360 degrees na view. Oo, yun. Takas pala, no? Yan. Sina Nonoy, hindi nakapunta rito. Naunahan pa namin sila. Hindi kayo umiikot-ikot eh. Hindi kayo turista, hindi kayo backpacker eh. Ayan. Pag-retire ninyo, yun gawin nyo rin ang ginagawa namin. Doon tayo kagahapon sa ibaba. Sa baba. Baba kayo kapon? Oo, na-miss namin ito. Umikot ka rito sa island? Hindi, nandoon lang sa pier kasi padilim na. Oo. Nagkuha lang ako ng video tapos bumalik na kami. Hindi kayo nakarating sa eskwelahan? Hindi na kumain na lang sila na kuan sa Jollibee. Oo. Na-miss namin ito ng kuan. Yun, kita mo na, ang ganda yun. Sige, andoon tayo sa taas mamaya. Hindi tayo, mag-break daw? Ha? Makita yung sumgo sinto. Oo, doon yata sa taas kita. sa top talaga yun. May bagong hotel pa. May lighthouse eh. May bago na namang hotel dito. Bago yan. Yun. Hotel? Oo. Yan, hotel yan. Akala ko bahay. Kinunan ko yan ng video kagapon eh. Doon sa baba eh. Oo. Ayan. So, jackpot ito. Punta natin. Post natin mamaya para makita ng mga taga-Amerika. Hello, Ger. Oo. Ayan. Ayan, akyat na. Semi-automatic to eh. Semi-automatic. Oo. Manual automatic. Kaya pala. Pwede manual. Ang ganda ng hotel dito. Hotel pala eh. Hotel Kala to. ko bahay. Kasi ang angle ng kumuha ko ng video nito, medyo sa ano. Oo, okay. Gago to. Ganda no? Ito na. Sandbar View Hotel, Restaurant this way. Hotel, restaurant yan eh. Ito yan. Hindi tayo dyan. Ito papunta ng lumang hotel to. Diretso sa Lighthouse. lighthouse. Dito tayo sa lighthouse. Uy, nawala si Juan. Sana siya nakasunod sa atin. Oo, nagsunod. Ayun. May mga portion pa na kalsada na hindi pa maganda. Oo. Pero at least passable madaanan. Ito siguro talaga ang main attraction ng Bais. Nakita ko sa Google eh. Oo. Itong main attraction nila, tourist. Ito ang lumang hotel na Bahia de Bais. Bahia di ba? Ayan, Bahia de Bais. Oo. Ito ang pinakaunang hotel dito. Ay, maganda. Overlooking din. Overlooking din. Nakapunta ka pala rito. Bahia de Bais. Ay, pwede palang mag-check-in dito. Sa government hotel yan eh. Government na. Para sa tourism. Ayun, nagmamadali si Manong. Pamagot tayo rin. Sige. Manong! Asa nang para sa Parola. parola? Ma-check-in unta kami. Bindoy. Sige. Boy, diri mo gitu boy.
Paslon. Ay mga ingat mga IGO. Yan na naman gabo yung muluto lang. Parte din nila Japon. Cebu na kanang Ano bundok na yan, Cebu na yan. Naku, ang ganda. Uy. Yun. Yan, mga fish kids yan, no? Fish kids. Oo. Fish kids, bangus. Oo. Okay. Maganda itong kwan eh. I-rehabilitate lang nila ito. Pagandang hotel ito eh. Parang Malacanang eh. Oo, parang Malacanang nga eh. Tuwa pa. Na siguro tong kwan no. Parula nandiyan. Parula nakita ya. Makita na sa kabila naman. Aha. Yun ang parula oh. Kita. Kita ko taas no. Kaya ba natong bakla yun ha? Oo, hangtod lang ta din eh. Parang malayo tayo. Malayo yun eh. Sa bagay, maganda na itong view na ito. Mataas yun eh. Pang bata lang yun. Mga talagang hiker. Yung mga... Talagang Kay Mayor pala ito. daming pera ni Mayor Secret millionaire Ito din tinatawag Sandbar View. Buti.
Saan ang San Mario? Ang gagawin doon. Yun yata eh. Okay. Baka doon sa kabilang bar. Ayan. Dong, asan mo ng bar? Saan tayo? Abdi na? Bukas na? Hindi pa? Sige. Yun. Itong sandbar. Yung hotel. Yan. Yan. Sandbar View Hotel. Alright. Okay. Ayan ang mga cottages. Oo, so, diyan pa ko sa bais. Ayan mga cottages yan. For rent. Para sa mga tourist. Okay. Ang sandbar is all the way down ng Lense kasi Ito yung pinuntahan nyo kako, yung Piero, pantalan dyan, no? papantalan sa baba. Ba, yung nasa ligo ng kahoy, kita mo. Yung pabot, lumalawag ka na, oh. Yun ang sentral ni Gokongwe. Doon tayo umikot. Okay. Makikita yung mga solar siya dito. Makikita rin. Parang umikot tayo. Yan. Ang ganda ng fish pond nila. Sa fishery school ito eh. Yun. Nag-aaral yung mga estudyante para may kuha ng bangus. Pantalan din. Yan, no? Kapinyahan, iba rin yun. Maganda itong connecto. Ang hotel nito, Vantage Point at 360 degrees view. Kikita mo lahat. Tanong-tanong tayo magkano ang hotel dito. Pagbalik natin, maka-check-in tayo kahit one night man lang. Oo. Makatikim tayo ng bukas na daw ang bar nila, kape bar nila eh. Order tayo doon kung anong makakain natin.